Ako, pag tinatanong ako, can you describe Catanduanes for me as governor? Ang simpleng description ko, combine Boracay, Siargao, and Batanes. Put them all together in a small scale, pero mas presko, mas pristine. Yan ang Catanduanes. Ang Catanduanes sa isang island province sa rehiyon ng Bicol. Happy Island kung ituturing ang probinsya dahil sa angking ganda nito. At sa pagiging resilient ng mga tao na naninirahan rito. Ngunit sa kabila ng pagiging matatag, may kaakibat na pagsubok ang mga Catanduanon. Ang kanilang probinsya ang madalas na dinadaanan ng mga bagyo. Every typhoon, every disaster is unique. Hindi mo pwedeng sabihin na, oy, may playbook ka. It will fit the scenario. No. Otherwise, baka kumampante ka eh. Ay, kaya na natin to. Uy, alam na natin gagawin dyan. It's good that you're prepared, but you must not be complacent. You must not underestimate the situation. Yung sa mga tao mismo, built-in, no? Pag sinabi mo yung may bagyo, yung nanay, yung food, no? Paghahandaan. Yung mga anak naman, to secure everyone na sa bahay, may tubig, may kung anong dapat paghandaan. Ang tatay niyan, mag-aayos na sa taas ng bubong, sisiguraduhin ang mga yero na may matitibay ang kapit, may patong na kung anong bigat. Kapansin-pansin ang mga kahoy na nakatakip sa bintana ng bawat kabahayan sa Catanduanes. Ito ang tinatawag nilang wind guard. Ito ang nagsisilbi nilang proteksyon kapag mayroong bagyo na paparating. Ang gawing ito ay unti-unting naging parte ng kultura at pagkakakilanlan ng mga Catanduanon. I think it started nung mga talagang matagal na, even yung mga old houses noon. Kasi meron, 1970s, we have the Sining. This is one of the super typhoons na tumama sa Catanduanes. So maybe it started there. Kadalasan dito, pagka talagang, ito yung sinasabi nga namin na parada ng bagyo, hindi mo na kailangan tanggalin yun. Matyagaan na lang sa dilim, sa init. You can never open your windows fully. May mga design nga na yung windows nila mismo because a lot of windows here are glass. Yung ino-open na nila, nakakabit na yung typhoon guard. It protects you from the wind, from the debris, and from, di ba, pag may ulan at may hangin, kapasok yung ulan sa bahay nyo. But if you have that typhoon guard, somewhat, nalilimit niya yung impacts ng ulan. Mostly sa amin, coastal barangays. Talagang ginagawa namin. Sumusulat kami pag may mga updates na ng mga low pressure area, mga gill warning. Sumusulat kami sa 29 barangays na mag-pre-emptive evacuation na sila. Pag napadalhan po kami ng notice from MDRR, agad po akong umiikot kasi or nagbabandilyo. Pero ina-assure ko na maikot ko ang buong barangay, lalo na dun sa mga prone ng landslide. And sinasabi ko po sa kanila kung saan sila pwedeng pumuntang designated na evacuation center. Kasi wala po kaming evacuation center. Meron lang po kaming daycare and residential. May mga overcrowded na evacuation centers na hindi na po natin na follow or na maintain po yung health and safety protocol po pagdating sa ng evacuation centers. Pero now po, we see to it na hindi na po magkaroon ng ganun pong problema. And lahat naman pong LGUs, meron na po silang identified na mga evacuation centers
Kaya po hindi na mahirap, and dito rin po sa province of Catanduanes, meron po tayong isang sabihin natin na best practices. Ang tawag po doon yung sirong sa harong po, na yung mga private houses na matitibay, nagpapa-shelter po sila doon ng mga other families na ano po doon sa kanilang bahay. Dati naman itong ginagawa, yung nag-evacuate sa mga private houses, ginawa lang namin siyang systematic. So, pinag-identify namin yung mga bahay, nag-provide kami ng Memorandum of Understanding, notarized. We make sure na alam nung evacuees kung saan siya tatakbo or saan siya mag-evacuate during disaster. So, madali po ang aming monitoring. So, every bagyo po ba, ano ang ginigibo nindong preparasyon? Antabay po ning barangay, tapos pag gahilin po kami sa mga live ng mga MDRR kung talagang maano yang bagyo, tapos kung may mga na po na gabandilyo po na mag-evacuate po kami sa evacuation center. Antabay lagi kami niya sa mga balita kung talagang adyan po talagang pinaka ng sakuna, evacuate talaga kami magtabo kung mawala sa saro ang aki ko, ma'am. Isiman nila pag nakadawag sila igong bagyo, mama, igong bagyo, mama, malipat na tayo sa evacuation. Alam po nila, ma'am. Tapos, sinda na po gatanos ni mga gamit nila. Mama, yung bag namin, lagay mo yung bag, yung bado namin. Mata, onti lang. Sige na, di baling mabasa na yan. Basta may masusot kayo, sabi ko nila. Pasado alas 7 ng umaga nitong Sabado, nagpaparamdam na ng kanyang puot ang bagyong Pepito. Kahit kasi nasa karagatan pa ito, ang ilang coastal barangay sa kabisera ng Catanduanes hinampas na ng malalakas na alon. Pinangmagaan, umambad sa mga residente ng pinsala ng bagyo. Nagtumba ang mga poste ng kuryente. Nagapalang din sa daan ang mga nabuwal na puno at sanga ng kahoy. Agad namang nagsagawa ng clearing operations ang lokal na pamalaan. Talagang maraming na-damage yung lalong-lalo na nasa agriculture and fishery industry ang Baras. Yun ang pinaka number one livelihood namin dito. Tapos next is tourism. Siyempre yung mga abaka natin, sila yung talagang heavily hit, yung mga abaka farmers, sila yung talagang tinamaan dito. Siyempre yung mga tinamaan ng bagyo, lalong-lalo na yung mga abaka farmers, dapat mayroong alternative na livelihood na pwede tayo maibigay. Sabi ko, hindi lang pwede, dapat pera. Dapat mayroong starter kit pag nagbibigay ng livelihood eh. Kasi pag pera lang, mabilis lang mawala. At siyempre, ang number one na kailangan dito is magbigay tayo ng food assistance sa mga ating mga constituents na naapektuhan ng bagyo. Kasi yung unang-una meron dapat na trabaho at may pagkain madadala sa pamilya. Kaya ang ginawa namin dito, after the typhoon, nagbigay kami ng mga food packs, nag-preposition kami ng mga bigas na every family heads, we have 4,292 families. Nagbigay kami initially ng 3 kilos na bigas per family heads para may initial na kakainin yung family during the typhoon or after typhoon kung ano man yung mga ma-damage sa kanila, mga bahay nila, masira man. At least meron silang mga makakain. Saan po ka mo nag-evacuate? Pag-arog po ka na may makusog po na Yung ba? ulit, Apo. duman na timbangan. Simbahan. Bali po, gabos po ka mo digdi na may relief po ba ka mo na-receive eh? May relief. Kumusta mo po kamugta ka nung duman sa simbahan pag mag-evacuate ka mo? Grabe, man. Baha doon. Duman po ka mo nag-evacuate pero baha po. So, Nanaok kayo ng tubig. Nauyag yung niya, yung... di ba na Naan. po? Paano po ito? Hindi na kami nagdari doon. Sa imo po pag
Nadipisilan po ba kamo? Dahil po sa sitwasyon nito na may hika, at saan po baka may bagyo pa. Kumusta po ang pagmati? O kagamo talaga tama na maaari ang kuryente. Kaya po ang kuryente kining talaga kagamo pag nariag ang kuryente. Paano po kamo kaito? Tama yung kuryente, dahil kamo makapausok. Tiga tsagaan sana. Awan na Diyos, nakayanan man. Naging systematic naman yung distribution namin ng mga relief operation kasi in coordination ito sa aming MDRRMO at lahat ng mga barangay. May mga natagalan pero ginawa na namin ang paraan, humingi kami ng tulong sa DSWD, sa PSWD o sa Kapit. Kasi medyo madami po baga yung ating affected na families, hindi namin kayang mabigyan ng aming stockpile. So nag-request po kami sa province with the help ng DSWD na madagdagan ang aming supplies ng family food box. Yung nasa kalagitnaan na po ng during distribution kasi nag-iiba-iba yung number of families. Kasi yung bago preparation pa lang namin ng pre-disaster preparation, ibang number, iba po ang number na naibigay sa amin ng barangay. But after na ng disaster, nag-iba na naman yung number. Yun po ang aming struggle kung paano po namin makuha ang tama na data. Yung early phase ng response and yung available po lang po ng province ang naibigay po namin. But then, dumating na po yung mga other mga relief goods ng mga like DSWD and other NGOs na providean po namin yung. Sa ngayon po, kasi yung mga list of families and households, pinapa-update ko na po sa mga MSWDOs para naman po in time of disaster, meron na po silang kaagad na makita pong list ng families po nila na wala na pong makakalimutan na mailagay po sa report nila in case po magkaroon po ng typhoon po tayo. Kapag natapos naman na po yung bagyo, iikot na rin naman po ako kasama yung ibang council ko, ibang appointed, para mas makita kung ano yung damage ng aming barangay, ng mga damaged houses, mga damage yung mga palayan, yung mga kung may palay na na-damage. Tapos, dito na lang po in-assess yung yung kung partially sila or totally. Sa experience ko during sa mga ganyan na disaster, mahirap po talaga mapaniwala yung tao na sila is hindi naman talaga damage ang bahay. Doon lang talaga po ako nagkakaroon na ng medyo problema pag yung kanilang bahay is hindi nakasama sa partially or sa totally. Nung nagsidatingan na yung report ng barangay, napakadami ng numbers ng partially at totally. Upon revisiting the present personnel ng MDRIM Obaras, nakita namin na kulang yung tao namin para ma-document lahat ng mga houses na damage. So humingi kami ng assistance sa Office of the Mayor and sa HR na kung pwede makapag-augment ng mga personnel para ma-accommodate lang yung pag-consolidate ng mga reports. So yun, halos crowded kami dito sa office and flooded rin yung aming network. Kasi meron lang kami ang internet provider lang namin nun, Starlink, isang unit lang. So nagkaroon ng flooding dun sa network. So mabagal yung pag-generate namin ng report, mga submission, kasi halos lahat ng constituents na gustong mag-reach out outside the municipality is dito naging-connect. The response ni Promise is we created a humanitarian help desk. Kaya naandun lahat yung reporting ng mga NGOs. In that way, nalalaman namin kung ano yung mga dadalhin nilang tulong and also na-avoid yung mga duplications ng tulong. And then we cluster them. Dito ka sa health, dito ka sa wash, dito ka sa food, dito ka sa rehabilitation. Yun yung ginagawa namin. Natutuwa naman sila kasi kami lang yata sa buong Pilipinas ang may humanitarian help desk. Since you're an island, kung gaano kalaki ang warehouse na available, yun ang pupunuan nila ng preposition na mga
food and non-food na packs. So, now we are allocating 15 million to build our mega warehouse. Para dito mismo sa Kapitolyo, available, no? May naka-preposition sa mga munisipyo. Meron din tayong ready na pandagdag, pang-suporta sa mga munisipyo in case kulangin. After po ang bagyo, may na-receive man po kami. Tabang, halisa, provincial government, Yero, relief goods. trapal, tapos may mga food pa po. Tapos right after po ba ang bagyo, nagbalik na kami sa araw. Iyo man po, ayos po yung hayong para makaano na po. Halos na ano po yung hayong ma'am. Yung halos tuyo na po siya. Tapos yung ano po, yung dingding niya medyo sira po. Meron kaming pinagawa ngayon na evacuation center. For inauguration na rin siya dito sa bayan ng Baras. Tapos sa mga ibang barangay naman na nasa coastal, may mga kinakausap rin kami ng mga private houses doon na willing naman ipagamit yung bahay nila as evacuation centers. Din talagang problema rin talaga ng mga barangay namin is evacuation center. Siguro hindi ko naman masasabing swerte na zero casualty kami sa bagyo, no? Pero yung tingin ko yung leadership tsaka yung proper coordination, yung communication, yun ang importante kasi. Tsaka yung tao nakikinig sa'yo pag nagsabing mag-evacuate na sila, talagang sumusunod sila. Tsaka ipo-provide mo syempre yung needs ng bawat family. Siyempre, hindi mo naman yung pwedeng paalisin sa bahay mo niya basta-basta lang hindi mo ibibigay yung priority needs nila tulad ng pagkain. Diba? Pero may mga anak din yan na kailangan pakainin. Kailangan pa namin mag-invest sa makabagong mga tools and equipment. Sa response may mga project proposals kami like the mobile EOC. Parang vehicle siya na portable na kaya mag-deploy ng tents, temporary tents to serve as alternate EOC. Ang dami pang learnings, ang dami pang pwedeng i-innovate sa office na to. So, ang goal namin, malayo pa, ang dami pa namin gustong gawin. So, yun yung isa sa motivation namin na mag-continue pa sa pag-serve dito sa Baras. Kasi nung una, sabi ng iba, parang yan ang trabaho, yan is delikado. Then, during disaster, iwan mo talaga yung pamilya mo. Iba yung satisfaction pag nagsiserve ka sa tao, lalo sa kanilang pag-save ng kanilang buhay, ng property. Nakatutuwa dahil sa experience na halos taon-taon, 10 bagyo, 3 o 2 dyan ang malalakas. Naging handa na tayo. Huwag nating kaligtaan, huwag nating iwawala yung resilient character natin na yun. And it proves very useful sa atin for survival, for progress. At the end of the day, we are a community. We have to share resources. That concept has to be there.